So ngayong araw ay gagawa ako ng quick video about capacitor. Ito ay pag-test ng capacitor na okay pa at saka hindi na okay. So ang mga capacitor na ito ay sa washing machine at saka electric fan. So mag-start tayo dito sa sa washing machine capacitor. Tsaka round to guys. Yes, round na appearance niya ay parang bilog. Tsaka merong square pang washing machine din to. Square ba to? Ang tawag nito. So ito namang maliit ay sa electric fan to. So ngayon atin lang i-actual test yung capacity ng yung capacitor. So nakalagay dito 8 microfarad plus 5% plus minus. So try natin guys kung ano yung reading ng capacitor na to. Ito ay brand new na capacitor, so asahan natin na good capacitor to. So yung tester na gagamitin natin ay nabili ko lang to sa Shopee. Ito ay capacitance tester. So makita niyo naman siguro kung ano yung kulay o tsura nito. Pwede niyo to i-search sa sa Shopee. Mura lang to guys. So let's start. Mag-una tayo dito sa so makita nyo 0 tayo, 0 yung reading. Pwede natin ipailaw pero pang malinaw naman. Pwede natin ipailaw. So start tayo, good capacitor, ito brand new. Ito yung sira na. So start tayo sa brand new, pang washing machine ko na capacitor. So before you start mag test, kung nagamit na yung capacitor, pwede nyo i-discharge muna. Ganito nyo lang. Kasi para iwas disgrasya kasi may kurente sa loob ng capacitor. So let's start na. Hindi naman to nagamit kasi brand new. Okay, ito yung actual reading. So yan guys, meron siyang 8.20 30, nag-iiba-iba yung reading. So far so good naman yung capacitor. Yung digital kasi hindi accurate, minsan mababa, minsan tumataas. Pero okay naman yung reading niya. 8.29, 28, 30, okay naman yung reading na yun. So ito ang good capacitor guys. Kung gusto niyo rin makuha yung 5%, times nyo lang sa microfarad. Marunong naman siguro kayo 5% ng 8. So dito naman tayo sa maliit na capacitor. So ito ay 1.5 microfarad. Actual test natin. Mas maganda guys yung digital talaga gamitin kasi accurate talaga. Tamang tama guys. 1.5. Walang palya, hindi gumagalaw. 1.5 talaga. Plus minus pa rin 5%. So tamang tama guys, 1.5 yung really good capacitor, itong dalawa. So itong isa, ito ay pinalitan to kasi sira na to, yung inayos ko noon. Ang niya, microfarad niya is 10 microfarad. So wala siyang plus minus, no? Microfarad lang siya. So test natin, ito yung sira. Okay na to. So test natin 10 microfarad kung ano yung lalabas dito.
So, ang layo-layo, no? Ang layo-layo sa, kanyang reading 8.6. Kahit i-total mo yung 5 minus 5%, hindi aabot dyan. 8.62. So, it is a bad capacitor na po. Hindi na to pwede gamitin sa yung machine na ginagamitan mo nito. Medyo mahina na siya. So, yan lang po ang video ko sa ngayon. Thank you.